Messenger. Yan, magandang tanghali po sa inyong lahat kakabsat. Kain na po tayo. Nagluto tayo ng insarabasab, Ilocano recipe. So, manganta yun. Yan, hugas tayo ng kamay. Yan, sisdain tayo kakabsat. Insarabasab, Lord. Thank you po dito sa blessings na ibinigay ninyo. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan. Maraming salamat po, Panginoon. In Jesus' name, Amen. Yan, nagluto ako ng insarabasab. Sabay sili. Kimas and George. Nilagyan ko ng pipino kabsat. Pero yung original na insarabasab, siling green lang, siling pula, sibuyas, luya, paminta. Kimas. Ano itong? Pipino. Crunchy. Wala tayong sabaw. Sarap nung pipino tsaka yung sibuyas. Malutong. Itong saging masarap iulam kakabsat. Yan, kain ng saging para hindi kayo maubusan ng potassium. Kabay tayo amin kakabsat. Sili. Malutong. Crunchy. Lord, maraming salamat po at nabusog na naman po ako dito sa binigay niyong blessings. Maraming salamat po. Huwag niyo pong pababayaan ang ating mga kapatid na OFW. Lagi niyo po silang gagabayan. Bigyan niyo po sila ng lakas at magandang pangangatawan para makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. And then they will live happily ever after. Maraming salamat, Panginoon. In Jesus' name, Amen.